Ayasak di kabenggetan. Programa abinukel iti Department of Education, Division of Benguet, tapno agtultuloy nga maipaayantian. Iti napateg nga ad-adal. Ad-adal nga mainaig iti panagbasa ti anak tayo, ama ibinsa-binsa, babaen iti panangipalpalawag, dagiti nasisirib ken nasasariri nga manursuro. Isuda, dagiti mamaestra ken mamaestro tayo, iti DepEd Benguet, nga inkay makadkadwa, iti tangatang. Isagsagot kada kayo, iti Department of Education, Division of Benguet, ken daytoy nga istasyon. Ayasak Di kabenggetan. Isang maliit na bansa sa Timog Silangang Asya na tinaguriang Pintuan ng Asya. Isang arkipelago dahil binubuo ng mahigit 7,000. 100 mga pulo sa karagatang Pasipiko. Mga dayuhan na bighani sa malaparaisong ganda nito. Mula sa mga luntiang kalupaan hanggang sa malinaw at bughaw na mga katubigan. Mahal kong mag-aaral, ito ang Pilipinas bilang bansang insular. Bilang panimulang gawain sa iyong module, sagutin mo muna ang 10 katanungan sa bahaging subukin upang malaman ang lawak ng iyong kaalaman tungkol sa bagong aralin. Matapos mo itong sagutin ay sumangguni ka sa susing sagot sa gawing hulihang bahagi ng iyong module upang iwasto ang iyong mga sagot. Pero tandaan, hindi nagtatapos sa subukin ang iyong sasagutin bagkos sa ipagpapatuloy mo ito sa balikan, tuklasin, suriin, pagyamanin, isaisip, isagawa, panapos na tayahin, at karagdagang gawain. Pag-aralan mo ang 4 na larawang ito. Alin sa kanila ang naiiba? Magaling! Ang sagot ay D. Ang mga larawang A, B, C ay mga lupain na walang nakapaligid na katubigan, samantalang ang D na naiiba ay napapaligiran ng katubigan. Tulad ng larawang D, ang Pilipinas ay napapaligiran ng mga katubigan dahil binubuo ito ng mahigit 7,000, 100 mga isla kung kaya't tinatawag ang Pilipinas na bansang arkipelago. At kung pag-uusapan ang isla at arkipelago, ito ay mga lupain na napapaligiran ng mga katubigan katulad ng Pilipinas. Bago tayo magpatuloy sa ating aralin, ay magbalik-aral muna tayo sa pangunahin at pangalawang direksyon na makikita sa compass rose. Sa tulong ng pangunahin at pangalawang direksyon at compass rose ay mas madali nating mahahanap ang mga katubigang nakapalibot sa Pilipinas. Tukuyin natin ang pangunahing direksyon sa compass rose. Ang mga pangunahing direksyon sa compass rose ay hilaga sa taas, timog sa baba, kanluran sa kaliwa, at silangan sa kanan. Ngayon naman ay dumako tayo sa pangalawang direksyon. Balikan natin uli ang compass rose. Ang pangalawang direksyon ay hilagang kanluran sa pagitan ng hilaga at kanluran. Hilagang silangan sa pagitan ng hilaga at silangan. Timog kanluran sa pagitan ng timog at kanluran. At timog silangan sa pagitan ng timog at silangan. Ang tanong, ano-ano ba ang mga katubigang nakapalibot sa Pilipinas? Gamitin natin ang compass rose upang madali nating mahanap ang mga katubigang nakapalibot sa Pilipinas. Sa hilaga ng Pilipinas makikita ang anyong tubig na channel at ito ay tinatawag na Bashi Channel.
Sa kanluran naman ng bansa makikita ang dagat-kanlurang Pilipinas, samantalang sa bahaging timog naman makikita ang dagat Sulu at dagat Celebes. Sa silangan ng bansa makikita ang karagatang Pasipiko at sa hilagang silangan ng Pilipinas nariyan ang dagat Pilipinas. Ulitin natin, ang Pilipinas ay napapaligiran ng Bashi Channel sa hilaga ng Pilipinas, dagat kanlurang Pilipinas, dagat Sulu, dagat Celebes, karagatang Pasipiko, at dagat Pilipinas. Kung titingnan natin sa lahat ng direksyon ng bansa ay napapaligiran ito ng mga katubigan. Dahil sa katangiang ito ng Pilipinas, itinuturing ito na bansang insular o maritime. Ano ang kahulugan ng insular o maritime? Ang maritime o insular ay tumutukoy sa mga katubigang nakapaligid sa isang bansa. Ibig sabihin, lahat ng mga katubigang nakapaligid sa Pilipinas ay itinuturing na maritime o insular. Ito ang dahilan kung bakit ang Pilipinas ay bansang maritime o bansang insular dahil napapaligiran ito ng dagat at karagatan. Ang pagiging insular o maritime ng Pilipinas ay maraming kapakinabangang maibibigay sa bansa. Una, nakapagpapatayo ang pamahalaan ng tanggulang pambansa na responsable sa pagtatanggol sa bansa mula sa mga panlabas at panloob na panganib para sa kapayapaan at seguridad ng mamamayan. Pangalawa, nakapagpapatayo ng maraming daungan ang bansa na magsisilbing daanan ng mga sasakyang pandagat na nagdadala ng mga pasahero at mga kalakal mula sa loob at labas ng bansa. Dahil sa daungan, pinapadali nito ang transportasyon sa pagitan ng lupa at karagatan at pinabibilis nito ang kalakalan sa loob at labas ng bansa. Pangatlo, nakapagbibigay ng kabuhayan sa mga mamamayan tulad ng pangingisda at paninisid. Mayaman ang mga dagat ng Pilipinas sa mga yamang dagat tulad ng isda at perlas. Pang-apat, nagsisilbing pang-akit sa mga turista, mapalukalman o banyaga, dala ng mga naggagandahang baybayin o dalampasigan at bughaw na katubigan ng dagat. At huwag din nating kalilimutan na ang pinakadulong pulo o isla sa hilaga ng bansa ay ang pulo ng Yami, na sakop ng lalawigan ng Batanes, at ang pinakadulong pulo o isla sa timog ng Pilipinas ay pulo ng Salwag, na bahagi ng lalawigan ng Tawi-Tawi. Upang malaman natin kung naintindihan mo ang ating aralin, ay narito ang mga naihandang gawain. Una, gawin mo ang flying kiss kung ang pangungusap ay tama at crying face naman kung hindi. Pangalawa, kung ang wastong sagot ay mali ay susuriin natin kung anong salita ang nagpamali sa diwa ng pangungusap. Una, isang bansang maritime o insular ang Pilipinas sapagkat napapaligiran ng mga dagat at karagatan. Ang tamang sagot? Flying kiss. Pangalawa, ang dagat Sulu at dagat Pilipinas ay matatagpuan sa timog ng Pilipinas. Ano ang wastong sagot? Crying face. Ang salitang nagpamali sa pangungusap ay dagat Pilipinas, dahil ang wastong sagot dapat ay dagat Celebes. Number 3. Ang katubigan sa silangan ng Pilipinas ay karagatang Pasipiko. Ano ang tamang sagot? Flying kiss. Pang-apat, nakatutulong ang mga daungan sa mabilis na pakikipagkalakalan ng Pilipinas sa ibang bansa. Ang wastong sagot ay flying kiss. At panghuli, ang pinakadulong pulo sa hilaga ng Pilipinas ay pulo ng Salwag sa lalawigan ng Batanes. Ang tamang sagot? Crying face. Ang salitang nagpamali sa pangungusap ay ang pulo ng Salwag dahil ang wastong sagot ay pulo ng Yami.
At dyan nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa pagiging bansang insular ng Pilipinas. At maraming salamat sa iyong pakikinig. Anumang paksa na hindi mo naunawaan ay maaari mo uling panoorin ang videong ito. Inaasahan kong matatapos mong sagutin ang iyong module sa loob ng 5 araw. Hanggang dito na lamang, good luck at mabuhay! Great morning, learners! Welcome to our second session with representative elements, but this time with its compounds. What compounds are formed when family A elements combine? This blank periodic table will guide us to determine the location of the elements that belongs to representative elements. All elements that are placed in the colored blue cubes belong to representative elements. The elements found at the middle are called transition metals, which you will later learn as you proceed to higher grades. Before we discuss further, let us look at first the focus of this discussion. We shall focus our discussion with number 1. Trace the possible combinations of familiar representative elements. Then, we shall explore the combining capacity of the representative elements. Let us now look at the elements that belong to the representative groups which can form common compounds. What do you notice with this periodic table? Yes, there are positive and negative numbers above each column. The positive one above column 1 speaks of the number or the capacity of the element to combine, meaning to say it can donate 1 electron so that a compound will be formed. For elements below family 2A, they have positive 2. This means they can donate 2 electrons to another element so they will form compounds. And so with the rest of the elements. Let's have an example. Hydrogen, which belongs to family 1A, has 1 electron to donate. When electron of hydrogen combines with oxygen, they form H2O, or water molecules. That is why you have there 2 below H, because it needs to donate 2 electrons, which oxygen will also accept. Another example of an element that comes from family 1A is Na, or sodium. It has an atomic number of 11, but it can only donate 1 electron, as indicated by positive 1 above the column. When sodium combines with 1 electron of chlorine, they form a compound we commonly call salt. So salt is an example of a compound which is formed by the combination of a representative element. Salt is a common compound which is formed from the combination of 2 representative elements. What makes it possible for these elements to combine? As we have said, they combine because of the presence of electrons that can be donated and accepted by these elements. Let's have an example of this using formula. So when hydrogen, which has positive 1, meaning to say it can donate 1 electron, combines with 2 electrons of oxygen, it needs 2 hydrogen to form the 2 molecule of water. Another example using the symbols, we have sodium combining with chlorine, needing 1 electron,
they will form sodium chloride. You notice with this formula that there are no more numbers as the subscript. It is simply because the positive and negative will cancel out. In this symbol, you can no longer see subscripts. Why? It is simply because sodium donated 1 electron and chlorine accepted 1 electron. So there is no need to write the subscript of 1. What have you noticed with the combining capacity of the representative elements? We have here a definition of the combining capacity. An element's combining capacity is the number of electrons it needs to gain or lose in order to gain or attain stable ion. It is also the subsequent ionic charge that the element possesses. Take note that the combining capacity will be used later on to predict chemical formulas, so it is essential that you know how to figure them out, just like what we have done in the example. Let's go back once more to our periodic table. So this is our periodic table. The positive 1 and the positive 2 are the metals that loses electrons. For positive 3 or elements under family 3A, they also lose electrons. For 4A family up to 7A family, these are nonmetals who gain electrons. So this is the combining capacity of the elements. It is also known as the ionic charge of elements. Let's again use these examples. You notice with the formula formed by this compound, which is lithium oxide. Lithium has a subscript of 2 because it needs to donate 2 electrons, while oxygen has no subscript because it accepted 2 electrons. The same with sodium and chlorine. When they form the compound sodium chloride, there is no more subscript when their symbols are written. The formula shows that the element's combining capacity refers to the number of electrons that needs to gain or lose in order to become stable. So you notice salt now is a stable compound. That is why we can hold it. I hope you will enjoy learning more of the combining capacity of the representative elements in your module. Good luck and thank you. Hello, young learners. How are you? I hope you are all fine. I am Teacher Flora, your teacher for today. This time, we are going to widen our skills in vocabulary. Let's talk about how to get the meaning of words through analogy. To start with, here are some friendly reminders for you to learn the most. Check the content of the module in the learning package. Prepare a module notebook, paper, and pencil. Read the instructions carefully and observe safety measures at all times. Answer all the activities and assessments. Do not skip. You may call or text your teacher if you have questions. Be honest. Check and return all the materials in the learning package before returning. To you parents, guardians, please guide and help your children while watching this video. Your child may have questions to be addressed. If there are things you want to be clarified, you may call or text your teacher. Like in your past module, it is expected that you answer the pretest or what I know. If not, you answer it first. The pretest will tell you how much you know about the topic.
Read the directions carefully. After you answer your pretest, check your own paper using the key to corrections at the last page of your module. After working with this module, you will be able to determine the meanings of words through the use of analogy, and create analogies to build your skills for learning new words. Before going further, answer first the activity on pages 3 and 4 to see what you already know about the topic. In your previous lessons, you have learned about synonyms. What is synonym? Correct! Synonym is a word having the same or nearly the same meaning. You may now start answering the pretest. Match the words in column A to its meaning in column B. Time to check your answers. So here are the answers in your pretest. Number 1, E. 2, D. 3, H. 4, B. 5, C. 6, I. 7, A. 8, G. 9, J. And number 10, F. Today, we are going to learn more about determining the meaning of words through analogy. What is analogy? Analogy is a term that means word relationship. It shows the similarities and relationship between pairs of words. Examples: a doctor is to hospital as teacher is to school. This can also be written as doctor is to hospital as teacher is to school. Remember, is to is replaced by a colon, as is replaced by 2 colons. What relationship can be established between these two? Doctor is to hospital. A doctor works in a hospital. It means hospital is a working place for a doctor. Hence, doctor is to hospital has worker in working relationship. So as teacher is to school. A teacher works in a school. It means a school is a working place for a teacher. Hence, teacher in school has worker and working relationship. Here are the common types of analogy. Number 1, synonymous relationship. This type of relationship is established between 2 words that convey the same meaning. Example, skillful is to expert as industrious is to hardworking. Number 2, antonymous relationship. This type of relationship is established between 2 words that are opposite in meaning. Example, weak is to strong as rejoice is to mourn. Number 3, worker and tool relationship. When one word of the pair represents the working individuals and the other word of the pair is the tool used for their working. Example, doctor is to stethoscope as carpenter is to hammer. Number 4, worker and working place relationship. When one word of the pair represents the working individuals and the other word of the pair indicates their working place. Example, scientist is to laboratory as waiter is to restaurant. And number 5, part and a whole relationship. When one word of the pair represents a single part of the whole object given in other word of the pair. Example, room is to house as chapter is to book. Number 6, animal or object in sound relationship. When one word of the pair represents the sound produced by the animal or object given in the other word of the pair. Example, lion is to roar as dog is to bark. Number 7, purpose relationship. When one word of the pair shows the purpose of its pair. Example,
Eyes is to see, as nose is to smell. Number 8, cause and effect relationship. When one word of the pair tells the cause and the other pair tells the effect. Example, tired is to sleep, as to hungry is to eat. Number 9, place relationship. When one word of the pair tells the location of a certain place. Example, La Trinidad is to Benguet, as Bontoc is to Mountain Province. And number 10, individual and group relationship. When one word of the pair is the collective group of another word of the pair. Example, flowers is to bouquet, as people is to crowd. Be mindful that these are not the only types of relationships we have. Now, let's check if you listened to my discussion. How will you write the analogy using a colon and 2 colon? That's right. We will write analogy using a colon by changing the word is to and the 2 colon by changing the word as. What phrase or word is replaced by a colon? How about the 2 colon? Absolutely right. The single colon stands for the word is to. The double colon stands for the word as. Now, let's try this. Supply the correct word to complete the sentence. Now, let's check your answers. Fire is to hot, as ice is to cold. A puppy is to dog, as calf is to cow. A lion is to animal, as rose is to flower. Grass is to soil, as seaweed is to water. Sky is to blue, as grass is to green. Great job! I hope you understood our lesson. Continue to work on the different activities and assessment. If there are things you cannot answer, go back to your lessons or you can ask the help of your elder brothers or sisters, or you can call me for clarifications. If you got low scores in your assessments, you can review the module. Surely, you will learn and have fun. Additional activities is provided for you to enhance your learning. Believe in yourself. You can do it. Thank you, learners, parents, guardians, for watching this video. Magandang umaga mga bata. Ako si Ginang Sailin Bakbak. Ako ang inyong magiging guro sa Araling Panlipunan 5. Ang module na ito ay itinakda at inilarawan ni Binibining Liza T. Palsaan. Handa ka bang makinig? Salamat naman kung ganoon. Bago natin simulan, kunin mo muna ang inyong module. Makikita mo sa bahaging subukin na may 10 tanong na susubok sa inyong kaalaman tungkol sa bagong aralin. Sagutin mo ito sa sagutang papel ng may katapatan. Kapag natapos ay iwasto ang iyong sagot at isang guni sa susing sagot na nasa huling pahina. Sa module na ito, tatalakayin natin ang relasyon ng mga paraan ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Sa pagdating ng iba't ibang samahang relihiyoso sa Pilipinas para magmisyon, ay maraming mga katutubo ang nahikayat na tanggapin ang Kristyanismo. Malinaw na naging mahalagang pamamaraan ang Kristyanisasyon upang maging matagumpay ang kolonyalismo. Kung nabihag ng mga konkistador ang pisikal na katawan ng mga katutubo, ay nabihag din ng mga praile ang kanilang paniniwala. Pilit ipinaunawan ng mga praile sa mga katutubo na ang kanilang katutubong relihiyon
ay hindi na dapat pang ipagpatuloy sapagkat di umano ito ay paganismo o pagsamba sa maraming Diyos at Diyosang pinaniniwalaang naninirahan sa kalikasan. Kung gayon, ipinapalabas ng mga Espanyol na dapat tanggapin ang kolonyalismo dahil kaakibat nito ang kaligtasan ng kaluluwa. Samantala, naging matagumpay din ang patakarang redaksyon na ipinatupad ng mga Espanyol para mas madaling gawing Kristiyano ang mga katutubo. Dahil sa sapilitang pagpapatira sa mga katutubo mula sa orihinal nilang tirahan, tungo sa bayan o pueblo ay naging madali ang pagpapalaganap ng Kristyanismo. Balikan natin ang nakaraang aralin. Ano ang sentro ng pueblo? Tama! Ang sentro ng pueblo ay ang simbahan. Napadali ng patakarang redaksyon ang pagbibinyag sa mga katutubo sa Kristyanismo, lalo pat ang mga nangasiwa sa pagpapatupad ng redaksyon ay ang mga praile. May negatibong epekto ang redaksyon sa mga katutubo. Una, napilitan silang magbayad ng buwis at sumunod sa mga patakarang Espanyol. Pangalawa, nalayo sila sa kanilang pinagkukunan ng kabuhayan at nawalay sa kanilang mga kamag-anak. May ilang mga katutubo na gustong maging malaya kaya nanirahan na lamang sila sa mga kabundukan bilang mga tulisan. Natalakay natin sa nakaraang module na ang encomienda ay isang sistema kung saan ipinagkatiwala sa mga conquistador ang isang teritoryo. Samantalang ang tributo ay isang buwis kung saan layunin ng mga Espanyol na lumikom ng pondo mula sa kolonya upang matustusan ang pangangailangan nito. Itinuturing ang encomienda bilang isang administratibong unit para sa koleksyon ng buwis. Ang enkomendero ang may tungkulin na maningil ng buwis sa kanyang nasasakupan. Ang tagasingil niya ng buwis ay ang cabeza de barangay. May dalawang uri ng encomienda. Ang una ay ang royal o crown na tumutukoy sa mga malalawak na lupain sa mga baybay dagat na pagmamay-ari ng hari ng Espanya. Ang pangalawa ay ang pribado na tumutukoy sa mga lupain ng opisyal na itinatalaga ng hari ng Espanya sa mga tapat niyang alagad na naglilingkod sa Pilipinas. Bilang bahagi ng sistemang encomienda, ay ipinatupad ang paniningil ng buwis sa mga mamamayan. Sinimulan ang pangongolekta ng tributo noong 1571 sa mga kalalakihan na may edad 19 hanggang 60. Noong 1571, nagkakahalaga ang tributo ng 8 reales. Naging 10 reales noong 1589 hanggang sa naging 12 reales noong 1851. Noong 1884, ipinatupad naman ng mga Espanyol ang cedula personal. Ito ay ang katibayan sa pagbabayad ng buwis at kailangang laging dala ng mga katutubo upang hindi sila pagmultahin o ikulong. Magkakaiba ang paraan at halaga ng pagbabayad ng buwis sa bawat pueblo at encomienda. Halimbawa na lang sa Balayan, Batangas. Ang pagbabayad ng 8 reales na tributo ay sa pamamagitan ng 60 ganta ng palay para sa halagang 4 na reales. Isang manok sa 1 real at 3 reales na barya kung saan ang 2 reales dito ay mapupunta sa praile. Marami pang iba't ibang buwis ang ipinataw ng mga Espanyol sa mga katutubo, pero sa kabila nito, kinulang pa rin ang koleksyon para sa gastusin ng pamahalaan dahil sa katiwalian ng mga Espanyol.
Nagbigay daan ito sa mga tiwaling Espanyol upang makapangamkam ng pera. Bunga nito, ang Pilipinas ay umasa sa tulong na nanggagaling sa Mexico na tinatawag na Real Situado. Sa simula ay walang nagawa ang mga katutubo kundi sumunod na lamang sa kagustuhan ng mga inkomendero. Subalit, nang hindi na nila nakayanan ang pang-aabuso sa kanila, ay nagsumbong sila sa mga praile, na gumawa naman ng paraan upang maipatigil ang sistemang inkomyenda noong ika-17 siglo. Ang sapilitang paggawa o polo y servicios ay ang pagpapatrabaho sa mga lalaking edad 16 hanggang 60 ng mga gawaing pampamayanan ng 40 araw sa loob ng isang taon. Ang tawag sa mga kalalakihang sumasailalim nito ay pulista. Ang ilang katutubo na ayaw sa umailalim sa sapilitang paggawa ay nagbabayad ng fala bilang kapalit ng hindi paglilingkod sa polo. Para sa pamahalaang kolonyal, ang sapilitang paggawa ay naging napakainam na pamamaraan sa pagpapalaganap ng kolonyalismo. Una, nakuha ng pamahalaan mula sa mga pulista ang lakas paggawa na kailangan nila sa pagpapatayo ng mga infrastruktura tulad ng kalsada, tulay, simbahan, munisipyo, ospital at galyon nang walang bayad. Pangalawa, naipatayo ang mga mahalagang infrastruktura na hindi gumastos ang pamahalaang kolonyal. Pangatlo, ang pagdadala sa mga pulista sa malalayong lugar ay nagbigay daan din upang magkawatak-watak ang mga katutubo at maiwasan ang pag-aalsa laban sa mga Espanyol. Ngayon, kunin mo ang iyong module at sagutin ang iba pang mga gawaing naihanda. Ang lahat ng mga gawain dito ay gagawin mo sa loob ng 4 na araw. Kung may bahaging hindi mo naintindihan, maaari mong ulitin ang video o magtanong sa inyong guro sa pamamagitan ng text message. Pwede kang gabayan ng iyong mga magulang, kapatid o iba pang kamag-anak sa bahay. Inaasahan ko na matatapos mo ang iyong module sa naibigay na takdang araw. Naway marami kang natutunan ngayon. Hanggang sa susunod na aralin, paalam! Good morning, kids! How are you? Welcome to our mathematics class. Did you enjoy answering your last module? By the way, it's me again, Teacher Lori Lee Balanag. You can call me Teacher Lori. Are you excited to learn? Today, we will learn about solving multi-step problems involving multiplication and addition or subtraction of decimals and mixed decimals. I have here another module for you to work this week. Do you have it with you now? But before we start our lesson, may I remind you that you have to answer the pretest or what I know on page 3 honestly to determine and assess the level of your knowledge about the lesson. Use a separate sheet of paper for your answer. After answering, check your answers honestly by looking at the answer key at the back of your module. If you got a correct answer, put a check mark on your paper. If not, put a wrong mark. If you got a perfect score, you can skip this module. But if you got a wrong answer, proceed with this module. In your previous module, you have learned how to solve problems involving multiplication of decimals. Let us review the steps in problem solving by solving the following problems. A linoleum costs 77 pesos and 85 centavos per square meter. If you want to buy 4 5/10 square meters of linoleum, how much will you pay? What is asked in the problem?
the amount you will pay for the linoleum. What are the given in the problem? 77 pesos and 85 centavos per square meter of linoleum and 4 5/10 square meter of linoleum. What operation are we going to use? Multiplication. What is the number sentence? 77 pesos and 85 centavos times 4 5/10 is equals to n. What is the solution and complete answer? 77 and 85 centavos times 4 5/10 is equal to 5 times 5 is 25, carry 2. 8 times 5 is 40, plus 2 is 42, carry 4. 7 times 5 is 35, plus 4 is 39, carry 3. 7 times 5 is 35, plus 3 is 38. 4 times 5 is 20, carry 2. 8 times 4 is 32, plus 2 is 34, carry 3. 7 times 4 is 28, plus 3 is 31, carry 3. 7 times 4 is 28 plus 3 is 31. And then we add, that is equals to, okay, bring down 5. 2 plus 0 is 2. 9 plus 4 is 13, carry 1. 1 plus 8 plus 1 is 10, carry 1. 1 plus 3 plus 1 is 5, bring down 3. So you will pay 350 pesos and 325 thousandths. Do you know what is allowance? How much allowance do you get from your parents daily? What do you usually buy out of it? When you have extra money left from your allowance, what do you do with it? Is it necessary for us to save money? Why? Let us study the following situation. Henry counted 27 25-centavo coins from his coin purse this week. If he had a savings of 55 pesos the previous week, how much money does he have in 2 weeks? Who has 25 centavo coins? Yes, Henry. What are we going to look for? The amount he saved for 2 weeks. How many does he have for this week? 27 25-centavo coins. How many did he save last week? 55 pesos, correct. What kind of boy is Henry? Correct, he is thrifty. Why is saving a good practice? Do you have savings also? Excellent. Now, let us solve the problem about Henry. First, we are going to understand the problem. So from there, we are going to ask what is asked in the problem. The total savings of Henry for 2 weeks. Next, what are the given in the problem? 27 25-centavo coins and 55 pesos savings last week. Next, what is the hidden question? The total peso of 27 25-centavo coins. Next, we are going to plan what to do. What operation are we going to use?
multiplication and addition. What is the number sentence? Open and close parenthesis, 27 times 25 centavo coins plus 55 pesos is equals to n. So let us solve. 27 times 25 hundredths is equals to 7 times 5 is 35, carry 3. 2 times 5 is 10 plus 3 is 13. 2 times 7 is 14, carry 1. 2 times 2 is 4 plus 1 is 5. 0 times 7 is 0. 0 times 2 is 0. And then we add, that is equal to, bring down 5. 3 plus 4 is 7. 1 plus 5 is 6. Bring down 0. And then we are going to add or count the number of decimal point. 1, 2. So we are going to put or count also here 1, 2, and we put the decimal point. Next, we are going to add 6 pesos and 75 centavos plus 55 pesos is equal to 5 plus 0 is 5, 7 plus 0 is 7, 6 plus 5 is 11, carry 1, 1 plus 5 is 6. Then we bring down the decimal point. So, the total savings for 2 weeks is 61 pesos and 75 centavos. Let us check and look back. 61 pesos and 75 centavos minus 55 pesos. 5 minus 0 is 5. 7 minus 0 is 7. 1 minus 5 is cannot be, so we are going to borrow from 6. So it will now become 11. 11 minus 5 is equal to 6. And then 6 and 75 pesos divided by 25 centavos is equal to 67 pieces. So our answer is correct. Let us have another problem. Donna Joy has 150 25 centavo coins. She bought a cup of ice cream for 25 pesos and 50 centavos. How much money was left to her? So let us again understand the problem. What is asked in the problem? The amount of money left to Donna Joy. What are the given? 150 25 centavo coins and
assessment so that you will know whether you mastered the learning competency or you need to go back to the activities where you got low. Use the answer key at the back page of your answers. Good luck! Have a wonderful day and have fun! Thank you! Magandang araw sa iyo. Ako si Teacher Mildred. Natutuwa ako dahil maaari mong ipagpatuloy ang pag-aaral sa pag-i-ehersisyo kahit nasa bahay ka. Tayo ay magtulungan. Kasama ang iyong magulang o sino mang makakatulong sa iyo sa bahay para maisagawa mo ng tama ang mga gawain sa pag-aaral sa module na ito. Sa ngayon, tingnan mo ang module sa PE na pinamagatang Ehersisyong Pangkondisyon at Pangkalambutan. Ito ang iyong pag-aaralan sa linggong ito. Pagkatapos ng aralin na tatagal ng 5 araw, inaasahang maisasagawa mo ang mga sumusunod. Una, naisasagawa ng maayos ang mga ehersisyong pangkondisyon at pangkalambutan para mapabuti ang tikas ng katawan. Pangalawa, nakakaramdam ng kasiyahan sa pagsasagawa ng mga gawain na may kinalaman sa ehersisyong pangkondisyon at pangkalambutan upang mapabuti ang tikas ng katawan. Upang maging makabuluhan ang iyong pag-aaral, siguruhin lamang na basahin mo ng mabuti ang bawat panuto bago sagutin ang mga gawain. Isagawa ang mga aktibidad sa aralin na naitakda sa bawat araw. At siguruhin na personal mong sasagutin muna ang mga gawain o pagsasanay bago ka sumangguni sa mga susing kasagutan na nasa huling bahagi ng module. Bago natin ipagpatuloy ang ating aralin, sagutin mo muna batay sa iyong kaalaman ang mga ibinigay na gawain sa bahaging subukin mo. Basahin ang panuto. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Halimbawa, sa unang bilang, aling larawan ang nagpapakita ng kalambutan ng katawan? Kung ang sagot mo ay titik A, bilugan ang titik A. Kung B naman, bilugan ang titik B. Gayon din sa titik C at titik D. Pagkatapos mong sagutin ang mga tanong, ikumpara mo ang iyong mga sagot sa mga susing sagot. Kung ang inyong score ay 5, hinihikayat kong ipagpatuloy mo pa rin ang pag-aaral sa module upang mas lalong mahasa ang iyong kaalaman ukol dito. Kung ang score mo naman ay 4 pababa, suriin at pag-aralan ng maigi ang bawat bahagi ng module. Gaya ng bahaging tuklasin, suriin, pagyamanin, isaisip, isagawa, at pagtataya. Gawin o sagutin mo muna sa personal mong kaalaman at pag-unawa bago ka sumangguni sa mga susing kasagutan. Bago natin simulan ang aralin, ay mahalaga munang isagawa ang warm-up activity na natutunan ninyo sa mga nakaraang aralin. Sumangguni sa bahaging balikan sa module na ito. Pagkatapos na mag-warm up, ay handa na tayong simulan ang ating aralin. Paalaala, pumwisto lamang sa lugar sa inyong bahay na walang anumang sagabal. Simulan na natin ang ating aralin sa pamamagitan ng awit na nasa bahaging tuklasin. Natatandaan mo pa ba ang awit na Do the Boogie Woogie noong nasa kinder ka? Magaling! Awitin natin ang awit na to touch sa tono nito habang ginagawa ang kilos. Maaari mong ulitin ang awit sabay kilos para masanay. Pagkatapos, sasagutin mo ang mga tanong. Simulan na natin. Sumabay ka sa akin sa pag-awit habang ginagawa ang kilos. Sit on the floor while legs stretch apart. Slowly bend your body forward and do the double to touch and do the double to touch. Let's do another one.
Two touch on the right, two touch on the left, double two touch on open sitting position. Two touch on the right, two touch on the left, double two touch on open sitting position. Nasiyahan ka ba sa ginawa natin? Anong bahagi ng katawan ang iniunat mo? Kung ang inyong sagot ay kamay at paa, tama ang inyong sagot. Nakayanan mo bang iunat ang inyong kamay at paa? Kung hindi, kailangan mo pang magsanay. Kung oo naman, ay dahil malambot ang inyong paa at kamay. Tingnan at pag-aralan mo ang mga larawan sa bahaging suriin. Isasagawa mo ang kilos na ipinapakita ng larawan. Pagkatapos, sagutin ang mga tanong. Pagkatapos, sagutin mo ang mga tanong batay sa isinagawa mong ehersisyo. Maaari mo nang ipagpatuloy ang mga susunod na aktibidad o gawain sa module na ito sa mga susunod na araw upang lubos mong maintindihan ang ating aralin. Pagbutihin ang pag-aaral sa bawat gawain. Huwag kalimutang sagutin ang mga tanong pagkatapos ng bawat gawain. Ang mga kaalamang natutunan mo sa module na ito ay magagamit mo sa pagsasagawa ng mga gawain sa bahay o mga aktibidad sa pamayanan araw-araw para mapabuti ang tikas ng iyong katawan. Sana ay kagigiliwan mo ang mga gawain sa module na ito. Sakaling meron kang tanong, ay maaari kang magpatulong sa inyong magulang o mga nakakatandang kapatid o kaya'y mag-message sa aking messenger. Salamat at magandang araw!